Again, this is game number 2 of our best of 7 lower bracket finals between Team Falcons and Team Liquid Philippines. Suntukan malala na agad sa simula pa lang. Mukhang malayo ang laro na to sa nakita nating simula ng game number 1. Kahit sa heroes, di ba, na binanggit nga ni Midnight, somehow nagpalit lang ng ginamit na heroes ni si Easy and Easy way back season 14. Yung poke damage ni Few, ano lang talagang minamaximize lang yung advantage niya over that Farsa. Well, ang Farsa kasi, ang advantage niya yung range and yung burst. And ngayong wala pang masyadong damage, ang ginagawa lang ni Few, diyan ka lang, di ka magle-level 4. Oo, tsaka tingnan mo naman yung ginagawa talaga ng Team Falcons. Para bang mas agresibo yung galaw nila ngayon. And we could see that TLPH, they do have the firepower to actually fight. Batanda natin noon, Ling ang kanilang gamit. Isa sa mga junglers na alam naman nating napakaganda in terms of the macro and damage as well. Pero kailangan pa rin naman ng item. Sanford, however, 2v1. Okay, nandito agad ang Easy brothers. Sanford having a hard time. Easy with the first blood. JP, just roaming around here sa may bandang baba. Andito na nga lang din ang Cavalry. Papasok with Tempest of Blades. Makakakuha rin ng kapalit. Kaso nga lang, at the cost of JP's life na nga lang din, may ipit pa ba si Carl? Makakatakas pa ang Young Goat. Young Goat, indeed. Ang ganda ng pagtakas doon ni Carl TZ. And looking at that aggressive maneuver from TLPH, para bang nabalik pa nila yung nawala. Alam mo, gusto ko lang i-comment, parehas yung junglers natin. Alam ni Kyle TZ yung win condition niya sa early. It is to provide that kill, to provide assistance doon sa EXP, and nagawa naman niya. But unfortunately for them, Team Liquid Philippines, nandun sila sa pag-iisip na okay, pupunta dyan si Kyle TZ. So malilate ako ng konti, tapos siya yung papatayin natin. And with that, Team Liquid Philippines, even though sila yung nakakuha ng mga magagandang nangyari doon, Team Falcons pa rin ang may lamang. Pero sobrang insignificant ng 200 eh. Oo, ito pa yung anybody can win the next team fight. At ramdam natin yan sa pwestuhan pa lamang nila. Great push check mula dito kay Sanji. Forces out the Crimson Beacon at gagamitin lamang ito ni Few para mag-clear ng minions in the mid lane. Ang Turtle pa rin ang pinaglalabanan dito. This is the first Turtle at mauuna ata ang Falcons na mag-setup dito. Okay, on time na nga lang din ang panggugulo dito ni Sanford. Medyo zone out siya. Andiyan ang pag-shampoo na nga lang din ng mga galit na Easy. Habang sa gilid naman si JP, hinipilit niya paatrasin sila Few. Tempest of Blades para kay Carl TC. Nandiyan na ang mga Blades going every sign for the ball. Sanford down! Ogwen! Getting the last hit on the Carl Easy. Sanji trying to back away dia. Abot na Cyclone na ay mapapatay pa nga lang din sila doon. JP, the only man left dito sa may turtle ay papatayin. Sisimutin sila ng Team Falcon. Micro outplays all around. Flap TZ is the man to come in. Pero wait! Oh! What? What a steal mula sa Young Goat. Carl TZ, akala natin natalo na yung TLPH sa trade, pero hindi pwede yan. No, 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 sabi ni Carl TZ. Gusto ko lang sabihin na ang ganda ng ginawa ni Flap TZ with the stun coming out from that glue. They were able to kill Carl TZ, but because this is still the early game, mabilis yung death timer and umabot pa si Carl TZ doon sa Turtle. Parang nung game 1 lang, di ba, nung hinatid siya tapos sabay agaw na naman ng Turtle. Oo, iyan talaga yung mga galaw ng mga Ling na sobrang pogi yung mga galawan eh. And for TLPH, buti na lang nakuha ni Carl TZ ang Turtle na yun. Medyo na mamimitigate yung snowball na sana ng Team Falcons. But looking at the micro outlays coming in from Team Falcons in that Turtle fight, ay naramdaman natin na nag-iinit ata si Ogwen ngayon sa kanyang badang. Tsaka sobrang hirap din gumalaw being the Ling for Carl TZ knowing na merong badang at may glue sa kalaban. Diba imagine, Ogwen is just committing yung kanyang pader, yung kanyang face break para lang hindi gumalaw si Carl TZ. And they have the punching power, they have the firepower to burst down that Ling na parang may timing. Okay, nag-Tempest of Blades ka na, it's time for you to die. Ang yun ang call ng Team Falcons. And for Team Liquid Philippines naman, I like what you said about them mitigating that damage. They minimize the casualty na kahit pa nabigyan sila ng nabigyan ng Team Falcons, the Turtle is somehow enough para ma-survive yung early game. Kyle TZ, the land some poke damage, no? Actually, yung dalawang TZ natin dito ay nagka-pokean lamang sa laban na yon, pero mukhang hindi naman sila mag-all in just yet. 25 seconds bago lumabas ang ating sunod na pagong. At napaka-importante nito for both Falcons and TLPH, mainly because nanakawan ng Team Falcons kanina. Kanilang-kanila na yon, but here comes the Predator Strike. Auto real time na nga lang din. Yung Shadow Fail, mapu-force na gamitin dito Carl Easy. Medyo babalik. Sanford, nag-flicker na nga lang din para abutan nga lang din dito yung Hayabusa. Kaso sa pinakadulang kakapag-crit. Hindi ko na sila Few, pero aabutan ni Oheb. Dito si Cal Easy. Sa may pinakagilid naman, andyan pa rin naman ang mga Rhapsody, Rondo in, JP with a shield unity. Nandyan ang mga suntok, kaso nga lang bala para sa buhay. Magiging sagot
And Carl DZ yet again with a Tempest of Blades. Ang linis ng pasok ng TLPH doon at na-cut na nga nila ang damang ng Team Falcons mula 1.5 down to 500. Pero hindi pa turtle ang punteriya dito nila Carl TZ. Torre muna ang call ng TL. Don't know if it was a misclick from Kyle TZ na bumalik siya dun sa Shadow, but maybe because they wanted to get that kill against Daddy JP. But unfortunately, nandun si Oheb, di ba? Nakuha yun or nahanap yung tulong ni Oheb with that single bullet coming in from this Ranger. They were able to take down the jungler. Pero yung ginawa kasi ng Team Liquid Philippines, don't rush the turtle, di ba? Alam nila na hindi ganon ka-valuable yung turtle at this moment, but Sanji, nabuhay siya doon sa Ugi Shadow Killing. It is a very good info para sa Team Liquid Philippines. Medyo nakakatakot no? Naka-wings by wings ka na, wala palang green camp doon, walang mapasahan ng Ugi Shadow kill. But sadly for Team Falcons, hindi pa sapat yung damage ni Kyle TZ para i-burst si Sanji ng 100-0. At dahil dyan, TLPH, mukhang magkakaroon ng maliit na kalamangan around this turtle pit. Sanji in position for the feathered airstrike. Kung hindi pa niya ipupull yung trigger, great rotation mula sa TLPH at mukhang mazo-zone out pa si Kyle. Okay, maganda yung positioning dito ni Stanford. Medyo pipilitan agad dito na ilabas yung mag-glulets for Flap TZ. Yet again, makukuha ni Carl TZ ang objective turtle para sa TLPH. Ang ganda ng ginawa ng TLPH doon at mukhang makakuha pa sila ng Torres sa baba. That's 2 objectives straight para sa TL at hawak na nga nila ang 1,000 lead. You know what? Delaying that turtle after that messy team fight doon sa kabilang lane, parang binigyan lang ng choice yung Team Liquid Philippines na okay, hayaan natin silang lumaban. And if they would fight, try natin kumuha ng pick-off bago tayo mag-turtle. They are just hitting 2 birds with 1 stone and not just 2. They are hitting 3! Dahil yung Torres sa baba ay nakuha din nila plus a kill on the mid lane. Sayang hindi natin nakita kung paano nga ba nangyari. The flickers available. Ito, makikita na nga lang din natin. Hahabol pa si JP dito kay Super Marco. Nasasalubungin pa ng kamao dito ni Stanford. Kaso si Cartesi magiging kapalit. Shadow kill ay nagkapasa-pasa na nga lang din sa cavalry. Buhay pa naman din si JP. Sasaniban at pilit na ilalapit ni Flap TZ sa kanyang mga kakampi. Pero ang call dito ng TLPH ay medyo umatras na nga lang din. Pero si Cartesi wala yata balak na umatras kasi na nga lang din. Pero may ipit pa sila sa sitwasyon. At mapapabuti pa ito. Okay, with the bullets, hahabol, sasalubong sila Stanford. Kaso nga lang makakataas mo si Flap TZ. Pero TLPH lumamang doon. Stun lock is real. Kung hindi tumama yung stun na yun, that would have been Falcons getting the kills. But for TLPH, paano ba nila na-turn yun? Nakita natin yung dunggol eh. Alam ni Daddy JP, okay, kumabit sa akin yung Shadow. Recta first kill agad. Para paglabas nung Hayabusa doon sa Shadow, mas stun agad. Nandun din yung follow-up coming in from the double artillery. Pero wait! Hindi niya nakakayanin pa. May Crimson Beacon man, pero Facebook, pero Chris Jack, lahat ginamit ang alang din dito. Makakatakas pa rin doon si Stanford. Parang pinapahirapan na ata ng TLPH ang buhay ni Few na burn yung Crimson Beacon, na burn din yung Flicker. So far, hindi masyadong nakakatagal yung Zushin doon sa may bandang harapan. TLPH still ahead by 3,000 gold. At mukhang nakapag-farm na dito si Oheb currently with a perfect KVA. Sobrang laking problema ng Team Falcons right now is yung 3 items na meron si Oheb. That's a Hunter Strike, Sky Piercer, and a Malefic Roar. Now I guess going for a Wind of Nature just to survive for that Clint and even that Hayabusa. Pero yung isa pang problema, the most damage dealt, Sanji. Meron na siya ditong glowing wand na I guess going for a Holy Crystal. Possible pa rin naman yung Blood Wings for survivability. But then again, the double artillery from Team Liquid Philippines. Hindi maabot ng mga members ng Team Falcon. Oh, hindi pa sila nakakalapit, ginaganyan na agad. Pero sila, abot na abot ang alang din dito. Yung huling bala, tatama na nga lang din Shadow Killing. Nag-down na nga lang din. Kaso nga lang, sa bandang gilid, hindi nila kakayanin pumitas. Hindi pa rin talaga sapat yung damage ng Ugi Shadow Kill at naghahati-hati pa ang TLPH. So far, napakaganda ng formation ng TL sa mga team fight nila at hirap si Kyle TZ makahanap ng isolated target at hindi naman kasalanan ng Team Falcons yun. Sadyang maganda lang yung pwesto ng TLPH. Kumbaga sa basketball, naka 2-3 eh. Yung members ng Team Liquid Philippines. 2 on the back and then yung 3 members nandun lang sa harapan. And si Carl TZ nga minsan nawawala pa. Parang late pa talaga siyang dumarating just to finish the job. And it is a problem. There are no gap closers for Team Falcons PH to a point na si Kyle TZ lang yung may sole responsibility to do that. Pero the thing is, for Team Liquid Philippines, may handa sila doon sa flank na pwedeng gawin ng Hayabusa. At siguro no, maganda sa Team Falcons ay nakakadepensa pa rin sila dito sa crucial mid lane tower na ito. Kaya kontrolado pa rin nila ang kanilang jungle at mapa. Pero for TLPH, simulan na nga nila ang pinakaunang lord ng darong ito. Flap TZ ang magbibigay ng vision para sa Team Falcons. At kita nila kung nasaan si JP. Oheb is still missing.
Alamata nila na si Sanji nasa LBM pero bibigyan na si JB. Okay, JP medyo mangangalahati ang buhay kaso Lord! sa pinakagilid. Napakaganda face break. Ang gagawin na naman dito No! ni Ogwen if you will be getting that Lord. Habang si JP naman ngayon na hindi tatantanan nila Ogwen count easy and even if you inangat, pinasubo ng bala. Ogwen will get a perfect setup dun. And Falcons finds the angle and the Lord. Paano yung nagawa ng Team Falcons? Literal finding the angle. Yung pinanggalingan ni Kyle TZ, hindi nila in-expect na manggagaling siya dun sa weaker side ng Lord. Kasi, well, yung pinaka-ordinary or pinaka-orthodox na nakikita natin, nanggagaling sa likod ng Lord, yung Hayabusa. But Kyle TZ went from the bottom lane up to that mid lane, finding Oheb. And even, etong si Kyle TZ ay nawalan na ng chance para kunin pa mismo yung Lord. But then another airstrike. Oo, kaso ngayon, hahabol na naman si Carl Easy. Kung kanina hindi ako masyado makalapit ngayon, lalapitan na nga lang din naman. The very kicks do what's doing it. Habang si Sanford at si Orb naman ay bibiktimay dito si Super Marco. Oh no! You try to run away, napaplikan na Sanford! Kalison Bigol pa. Kaso ayaw yata siyang paalisin basta-basta dito nila Sanford. Kabilang banda naman, Kaltizi, iba yung pinaplano. Lamang pa rin naman sa map control ang Team Falcons pero ang daming nawala sa kanila including a turret dito sa mid lane. Mabubuhay na rin naman si Ogwen and Flap TC pero mukhang dalawang tore pa makukuha ng TLPH. Saglit lang nahawakan ng Team Falcons yung gold lead at muli itong binawi ng Cavalry. Ito yung nagiging problema again ng Team Falcons. Kapag head-on nila tinake yung team fight, just like what we saw from that latest skirmish, nahihirapan sila. But without Kyle TZ na kayang mag-flank at kayang magbigay ng kill potential doon sa mga backliners, tinan mo dito, head-on lang, diretso lang ang mga members ng Team Liquid Philippines because Kyle TZ is out of nowhere. Wala siya dun sa pwesto, wala siya dun sa posisyon, wala siya sa timing para i-hit yung nagka-feathered airstrike dun sa likuran and that is making Team Falcons at a disadvantage. At grabing aggression din yung nakita natin sa Baby Cakes tandem sa mid lane fight na yun. Even expending the flicker for Oheb para lang makakuha ng additional na kill. Gigil na gigil talaga ang TLPH ngayon at hawak na naman nila muli ang lamang for Team Falcons. Ganun na lang ba ulit ang kanilang gagawin? Lord fight ang aantayin for a potential Lord steal? Kailangan mag-force dito ng Team Falcons ng mga magagandang team fight. Knowing na looking at Flap TZ with a 117 KDA, kahit palagi siyang nauuna, kahit palagi siya nag-i-initiate for Team Falcons, isang beses pa lang siya namamatay. So they have to do what it takes para para hanapin si Carl TZ at siya yung hindi makakuha ng retribution. Because one Lord steal might turn these things around. At nakita natin yan kahapon sa mga serye na napanood natin, specifically in that Aurora series kung saan make or break yung mga retry ni Kyle TZ. And for TLPH, siguro gusto rin niyang gawin yon katapat ang kanyang iniidolo dati na si Carl TZ na ngayon naman ay katapat na niya ng paulit-ulit. And this is a very crucial match. Yes, best of 7 ito, pero hindi ibig sabihin na pwede kang magbigay ng kahit isang laro. At yun yung ginagawa rin kanina pa ni Sanford, the Apex Predators doing a hunting down core damage dealers. Isa pa sa good thing na nangyayari din for Team Falcons ay minimize nila yung mga casualties kahit natatalo sila doon sa mga specific na skirmish na nakikita natin. Now, for this Lord fight, ang ganda nung, ito yung Battle of Info na tinatawag natin. It's for Flap TZ, para sa Team Falcons, and para naman sa side ng TLPH, nandiyan si Daddy JP. Kasi hindi pwede si Sanford yung gumawa nun eh. Kasi mas gusto niya na ma-hunt down yung papalapit pa lang na backliners from the side of Team Falcons. Kaso nga lang, siya ngayon yung ina-hunt down, Flap TZ, onto the info. JP naman ang sunod niya magiging target. Few naghahanap ng pwedeng iangatan. Hawakan sa leeg. Kaso ang hinahawakan ngayon ng TLPH going to be the Lord na makukuha ni Ohe. Pero dito sa kabilang banda, si JP ang binabalibag. Revitalize sa activate na nga lang dahil makakasurvive pa. And at the same time, Ogwen hindi man lang makakalapit doon sa mga members ng TLPH. Habang sa pinakadulo, sa pinakasulok, si Flap TZ ngayon napagtitis kita. Sumalumang pa si Sanford. May kapit pa sa grass. Pero walang kakapita masyado dito sa Owe. Kaso nandyan ang alam ni Carl. Wow! Pero nature! Shadow kill doon sa may pinakagilip Uy! dito na TLPH ang mga damage. Pero sa kabilang banda, walang mamamatay. Ang daming nangyari pero wala pa nang bumabagsak. Here comes Sanji with another feathered airstrike. Isang banat pa lang and Stanford goes down. TLPH pa rin ang nakalamang with that Lord take pero nakaisa ang Falcons. Napakaganda rin ng ginagawa ng Team Falcons na sinusubukan nilang i-bait yung ginagawa ni Flap TZ. The moment na naipit na siya sa gitna, here comes the other members of Team Falcons, even Ogwen, flickering doon sa gitna para lang subukan yung setup. And if that connected,
this could turn around for Team Liquid Philippines. Ang kaso nga lang, nung nakita siya ng mga members ng Team Liquid, agad-agad parang nag-evaporate yung formation ng Team Liquid Philippines to a point na nung humaabol pa si Carl TZ, they respect. And yung disiplina na nakita natin sa kanya after the Tempest of Blades, palayo na lang agad. Ang linis talaga ng laro ng TL doon. Talagang kinailangan ng Team Falcons na mag-expend ng kanilang mga flickers para makakuha ng kills. At ang maganda naman, sa trade na nakuha nila ay nakadepensa pa rin ang Team Falcons. Pumupuso pa rin sa sharing ito. At ang maganda rin sa 2,000 ay kahit sino pa rin ang pwedeng manalo sa isang team fight katulad nito. Sa isang iglap, pwede mabago ang maging resulta. Sa kabilang banda naman, hindi nila basta-basta Aray ko! mahuli. Grabe yung mga quad shot dito. Na-activate pa nga yung shallow kill. Si Nako! Sanjay magiging target. Pero sa kabilang banda, buhay para sa buhay. Pero bala para sa buhay. Magiging sagot dito nila. Oh, Heavy trying his best Aray! para magkaroon ng magandang pick-up. Kaso nga lang, napakakunat dito ni JP. Black Easy, makakasurvive pa naman. Apat na miyembro ng cavalry ngayon ay nandyan sa opensa. The Sansan duo is doing so much sa mga team fights nila, sa mga feathered airstrikes ni Sanji, at pati na rin sa mga tinatangking damage ni Sanford. Nakikita natin ngayon na hindi lamang baby cakes ang pwedeng panoorin sa TL, kundi yung OG Sansan na rin. You know what? This is still anybody's ball game. Going back to sa keys to victory for Team Falcons, they have to show their tenacity. And so far, for 16 minutes and 30 seconds, they have showed pure tenacity. Even si Flap TZ, ang daming beses na muntik-muntikan na siyang mamatay. But then again, because of the nature of the glue, nabubuhay pa rin si Flap TZ to a point na naliligtas pa niya yung mga backline damage coming in from Team Falcons. And now for this Lord, again, a battle for info. 61 stacks already on the Sky Piercer. Napakahapdi na ni Oheb at mukhang siya ang poproblemahin ng Team Falcons. Medyo mahirap pumasok if you're Team Falcons, but for Flap TZ, as you said, ang ganda ng mga pwestuhan ng pang-gauge niya ng kanyang sariling buhay. Still just one death in this game. Pwedeng-pwede niyang sapian yung malalapitan niya. At usually si JP yung nagiging target. And hindi pa sapat yung damage nila up until now para i-burst down yung backsha na yon. Pero mukhang ang i-burst down dito ay yung Lord na ata. Okay, medyo magmamadali na nga lang din na makalapit dito ang Team Falcons. Pero sa pinakagilid, naghahanap si Carl TZ dito ng kanilang pwedeng i-target. Yung Lord medyo bibitawan. Di pa rin naman nai-reset. Pero nai-reset nila dito JP? yung buhay ng alam nila JP na JP? na-activate din. Yung revitalize at mapapatay ng Team Falcons. Sanford is going to be the next target. Lahat iniinda. Kaso nakapagdating si Sanji na kanyang Sanford! attack. Pero Sapul! sa kabilang banda, hindi yan sasapat para na batemsahan si Sanford. Sumasakit na yung Clint. Kyle TZ looking for the Uki Habol. Shadow Kill. Forces out the Winter's Oh my Crown. God! Okay, nandiyan pa rin naman yung mga bang-bang na magagaling dito kay Oheb. Kasi Fireball! na mga 1v1 yung mga containers natin. Makakapag-flicker out si Orb. Kaso nga lang, ahabulin siya ni Immortality! Super Marco. Nag-immortality Bam! lahat. Bam! Sinigaw. You with the shutdown! At sa kabilang banda naman, Carl TZ, medyo naiipit si sitwasyon. Kailangan niya na munang huminga. Tatakas dun sa sitwasyon na yun. Delikado mag-Lord if you are Team Falcons. Carl TZ, 18 seconds on his retribution. Pwede siyang magpakita dito. At wala pang jungler ng Team Falcons. Napakalayo pa ni Carl TZ na manggagaling pa doon sa purple buff mismo ng Team Falcons. Pero si JP, ito na naman yung info. Apat sila dito, men. Apat sila. Pilit nilang sinashampoo dito si JP. Carl TZ medyo nagtatago-tago dito sa may bandang damuhan. Pero good call to para sa Team Naku, Falcons. Kaso sa may JP! pinakagilid si JP na nga lang din makakatakas pa. Sanford and Carl TZ Boy! doing it na nga lang din. Marco down! At mapapatay niya pa si Super Marco going for killing spree. Dadamay pa nga lang din sa equation dito si Sanford. Yung Lord wala pang makakakuha. At may advantage na ang TLPH ngayon. Daddy JP with the baits. At biglang pumasok si Carl TZ to secure that team fight. Sisimula na ata ng cavalry ang Lord na ito. At tandaan natin sa dinami-dami ng mga nangyari kanina ay nag-evolve na. At bibilang na lang ang mga teams na kayang dumepensa against this Lord. Si Ogwin lang ang nandun for that info. Pwedeng i-burst down agad to ng mga members ng Team Liquid. And that is a free Lord. I love to commend Daddy JP na pinakita niya lang kay Carl TZ, okay men, apat to, pwede mong puntahan. And sobrang rest pa nga yun, knowing na wala yung purple buff ni Carl TZ doon sa point na yun, doon sa situation na yun. Pero yung panggugulo lang, yung pang-disturb lang ng formation, that is the key for Team Liquid. At sobrang nabitin pa sa damage. Gapiso na lang yung buhay ng backsha doon. At yung lantern na hindi naging sapat. Kailangan na ngayon dumepensa ng Team Falcons against an evolved Lord. May wave clear naman sila. Lock item na rin dito si Super Marco. At napaka-importante yung buhay
buhay at yung flickers na hawak nila in this impending possible fight. Si Sanford, nakita na ng Team Falcons, pero mukhang hindi sila gagalaw. Masyadong makunat yung Hilda. This is TLPH na nanalo na no game number 1. They are poised to take this inhibitor turret and this game number 2. Okay, ngayon mapipilitan agad i-activate ang Shadow Kill. Nandun ang follow-up na magagalit dito kay Flaptizi. Nandiyan ang mga Glueless. Mapapaflicker out ang mga members dito ng TLPH. Kaso sa kabilang banda, na-force yung Winter Crown. It's going to be a defense para sa Team Falcons. Pero magiging successful din naman sila. Gandang depensa. I've already seen that instance, pero sa kabila. Nakita natin yung na ginawa ng TLPH kanina na hindi nila pinansin actually yung Lord. And this time, Falcons naman yung hindi magpapansin nun, getting Sanji on the process. Napop yung Winter Crown, napop din yung Wind of Nature. That is enough info for the members of Team Falcons na, okay, pwede mag-chase down. But because of the Lord na meron ng Team Liquid Philippines, medyo limited yung pwede nilang gawin. Now, Carl, TZ, trying to find the target, pero I doubt na mabilis niyang makukuha yung buhay if you knowing na ang daming panakas ng isang Joshin. A lot of history between these two players, Carl, TZ, and Few. Dating magkakampi, ngayon ay magkatapat na. Isa lang ang lilipad patungong MSC pero mukhang walang kagatan na magaganap doon sa may bandang ibaba. And we are entering the 21-minute mark kung saan napakahaba na ng ating mga death timers at mahirap nang mapitas sa ganitong parte ng laro. Ang hirap ng sitwasyon sa mga fans kasi pareho sila dito na pigil hininga doon sa abang ni Carl TZ kay Few. But as you mentioned, ang hirap hulihin ng isang Jushin. Lalong-lalo na din kapag alam mong may chance na merong kasama yung isang Joshin, hindi lang basta kasama yon. It's either be ito si Ogwen o si Super Marco pa. Na by the way, nakikita na natin na nagtatranslate yung mga items na meron siya into damage na kailangan ng Team Falcons against Team Liquid Philippines. The only difference na nangyayari pa for them is that kahit pa mag front to back damage ang Team Falcons, pinipwersa ng Team Liquid Philippines na laging dalin sa likod nila yung pagpasok ni Flaptizi, yung mga flickers ni Sanford, laging palayo sa members ng Team Falcons. It's all in the positioning. It's all with the infos once more onto this Lord fight. And this might just be the last Lord of the game. And what a steal mula dito kay Flaptizi. Walang purple buff yung Ling ni Carl TZ. And this is a lot of trouble for TLPH. Sisimulan na ng Falcons ang ating 4th Lord of the game. At mukhang babakuran at i-reset muna nila ito. Safety is the #1 priority para sa Team Falcons. Balikan natin yung early to the mid game kung saan hindi nila nahawakan yung gold lead. At ngayon, dead even na ang ating laro. Nakapag-hold out ang Team Falcons for the last 8 minutes of the game. At ito na ang chance nila to finally get the lead if they get this Lord. Kung titignan mo rin yung minion management, almost 50-50 yung nangyayari. But for the middle lane, yun yung pinipwersa ng Team Falcons. But here comes the Lord fight. Si Oheb! Si Oheb! Wait lang, si Oheb naabot na pala doon sa may Ay! makapagpapala! Mapapatay pa! Ngayon, mapipilitan na pumalag agad dito sila Carl TZ. Medyo may ipit sa sitwasyon si Ogwe, pero may immortality pa rin naman. At ito ang kanila magiging ganti. JP sa kabilang banda. Ay, kakainin ng mga bala na binibigay ni Super Marco. Winter Crown na nga lang din na-i-activate ni Sanford. Kaso nga lang hindi magiging sa Aray! Oh, no way! Sanji! Sa nga lang din doon. Ang mga member ng Team Falcons pumapalag. Yung ibon dito pumapalag pa rin naman. Hindi mo siya basta-basta makukulong. Flaptizi! Matitira dito. Kaso nga lang nandyan ang tagapagtanggol ng TLPH. JP and Carl TZ chasing him down. Shield Unity. Retry ginamit ang alang din. Ayaw siyang pauwiin. Immortality natanggal na rin. At mapapatay pa siya dito ng TLPH. World-class micro mula sa Team Falcons and Team Liquid Philippines. Napitas na si Oheb pero nagawan pa ng paraan ng Team Liquid. Si Kyle TZ na lang ang dedepensa. 12 seconds para dito kay Ogwen. Okay, nagmamarcha na dito ang TLPH. Going for the win. Pero nandito nga lang din ang buhay. Inaalay ni Kyle TZ para madepensahan. At magsasucceed naman siya doon. Napakagandang defense pero I might say na Midnight, sorry pero ang hirap i-breakdown nung microhan na yon from both of these mid laners, Few and Sanji. Kaso si Ogwen alam na 4 lang to. Ano nangyari doon? What? In an insane turn of events, Ogwen secures the Lord! What? I repeat, Ogwen with the Lord still!
Meron talagang mga bagay na hindi na ipapaliwanag ng Sensha, Umi, and Athena. And I must say, that is plus the luck coming in from Ogwen, securing that Lord. It really is a breather for Team Falcons. And can I say, na hindi lang basta breather to, may chance silang kunin yung panalo against Team Liquid. That's true, and this is a crucial game number 2. 5v1 on that Lord. Conceal on Ogwen. Sinapak yung area at nakakuha ng Evolve Lord. At ngayon, pepwesto na ang Team Falcons. Tutok ang lipad. Papunta doon sa may bandang itaas. It's a 5v5 breakdown dito sa top lane. Okay, ngayon, nire-ready na nila ang kanilang runway. Team Falcons going for the win. Nangalang din ba dito? Sanji, mapipilitan na gamitan ka na. Sanji! Alam, pinagsasama ka dito ni Ogwen silang Sanford, JP. Carl! Carl, easy, nililito ang mga members ng Falcons habang sila Sanford dumidepensa at matutunaw yung Lord na dala-dala dito ng Team Falcons. That's one inhibitor turret down. Ang win condition ng Team Falcons ngayon ay kumuha pa ng isang inhibitor turret at mukhang makukuha pa nga nila ito. Kuha? Pero na-cut ni Carl TZ yung mid lane wave kaya naman mapipigilan na ang pag-push ng Team Falcons at dahil sa miracle play ni Ogwen, balik sa laro ang Team Falcons. Pero ganda rin nung ginawa ni Carl TZ doon, that cut doon sa middle lane, yun yung naging rason bakit buhay pa rin ang Team Liquid. Pero sa baba! Mabubuhay pa nga ba na matagal? Kasi dito sa pinakagilid, Scarcity, maaabot na si View. Nandito ang bagsak ni Federer, pero maiwasan ng mga members dito ng Team Falcons. Takas na nga lang din muna habang doon sa pinakabase. Sinasama na nga lang din ni Sanji dito sa Flapty. Sino mapapatay ni Ohem? Nako, 70 seconds para kay Flap TZ at 30 segundos pa para sa susunod na Lord. Nakuha man ng Team Falcons yung dalawang inhibitor turret. Malaki ang kalamangan ng Team Liquid Philippines doon sa upcoming Lord fight natin. Napakalaki ng impact na wala yung initiator, na wala yung nagzo-zone coming in from Team Falcons. And for Team Liquid Philippines, maybe the call is to burst down the Lord nang ganun kadali. But again, tinitingnan nila yung dead lane, and if Kyle TZ shows up, there is a chance na sisimulan na agad at napakabilis na tatapusin ng Team Liquid yung Lord na yon without any question. Si Marco! Grabe naman talaga yon! Sanji is doing it! Mixing up things right now. TLPH makakakuha pa ng Lord katulad nga ng binanggit natin, nagmamadali na. Hindi na mag-aatubili pa. Diretso lang ang tingin. Sanji! Yung chemistry nila, men, alam mo yon, may call eh. Okay, Lord tayo, burst natin. Pero may ibang utak si Sanji. Kanina pa niya pinakita yun ng game number 1. O sige, dyan kayo, magda-diversion ako. Ngayon, this time, dyan kayo, pupuntaan ko sa Super Marco. And he was successful with that. Removing Super Marco, na wala na naman yung threat na okay, baka mabura tayo ng mga bala. Baka mabura tayo ng damage output. And with that extent, ngayon na nabalik na naman sa Team Liquid yung lamang sa mapa. Pero yung gold lead, kasi wag na natin tignan eh. It is an even fight. Lock item na sila parehas, nasa galawan na. And once again, Chef Sanji with the crucial play. Nandito na yung pang-5, pang-6 na natin ng Lord. But this time around, Cavalry Maseselya na binila ang game number 2. Okay, 10 segundo para umabot din si Super Marco. Nilatag na agad dito si Sanji ang kanyang Federer. Flappy, natanggal na nga lang ng kanyang immortality. Mapapatay pa siya dito ni Orb. Pinakagilid, na-activate yung Winter Crown. At mapatay pa siya doon ni Orb with a double kill. The regular season MVP is doing it. Buhay pa rin yung Lord. Napakakunat nito. Umabot na para dumepensa ni Super Marcos. Pero sa pinakagilid naman na Frog na yung Crimson Beacon dito ni Khadiji or rather ni Pew. Kaso nga lang sa kabilang banda. Lock Tower lang!